Okay guys, so welcome again sa another vlog ko this day. So ngayon ang trip namin is mag-beach. Ang plano namin is Davao de Oro kasi noon na kami umalis ng bahay. So from Davao to Mabini, it's only 1 hour and 20 minutes. So 1 hour and 20 minutes namin na biyahe. Wala kaming destination kung saan. So, we tried to search sa Google Map. Sa Google Map kasi may nakikita rin tayo eh. So, nabasa namin doon, it's White Beach Resort. Na dito yun sa Mabini, sa highway, may pa-right side, tapos papasok ka ng mga galing highway, mga 5 kilometers or 4 kilometers. So, ito yun. Sa unahan, may babayaran kayo na 10 pesos per head para sa environmental fee. Yun, kanina nakita ninyo, di ba? Doon kami nagbayad eh. Tapos na naman, ewan ko ano yung way doon na parang nagbayad na naman kami for the co-op na road sa Mabini. Abalian na naman, 10 pesos per head. So, apat naman kami. Ang nagastos namin lahat doon na road na yun, it's 80 pesos. Yung sa road, medyo may pagka-rough road konti. Pero hindi naman talaga rough road. Nakakadaan talaga. So, ang gamit niyo, it's kotse, nakakapasok. Tolerable yung rough road niya. Okay, so ito White Beach. Welcome to White Beach. Nakarating na talaga tayo, guys. So, ang entrance dito per head, it's only 20 pesos. Now, ang tinanong lang namin is the day tour at saka ang available lang is yung cottage na 500. Sa 500 naman, okay naman, maiwan mo naman yung gamit ko doon eh. At saka, kapag may kasama kayong bata, libre po ang bata. At saka kung i-compare mo sa ibang beach, syempre kagaya sa akin, mahilig ako sa white sand talaga eh. Dito naman is white sand talaga. Kaya nga, White Beach, di ba? So, ito yung pinili namin. Now, okay, so yan po yung cottage na 500. Nandiyan yung mga kasama ko, yung anak ko, pati yung dalawang kaibigan. So, ito, maliligo na po! At magpapalipad ng drone mamaya para ma-share din ang footages ng place na ito para sa inyo guys. Okay, so yun yung place ng White Beach. Maliit lang pero okay naman.
So you guys, thank you for watching and hope you will subscribe and click like. Thank you.